sa hanap buhay. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DCXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yan, naririnig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat Mahal Kita, kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino Celle mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Mahal Kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DCXL 558. I'm coming home to stay. Maraming beses na kitang nilayasan. Dinggin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sapagkat mahal kita. At mga kasama, sapagkat mahal kita mula sa Pilipinas, ako si Radyoman. Sapagkat mahal kita. Dinggin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sapagkat mahal kita. At mula naman sa Amerika, puntahan po natin sa WRMN New York, USA, Don Lino Celle. Sapagkat mahal kita. Manila, I keep coming back to Manila. Simply ain't no place like Magandang pagbati sa iyo, Miss Lourdes Escaros, sa lahat ng mga sumusubaybay dito sa Sapagkat Mahal Kita Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At bumabati ako rito sa mga ating kapwa Pinoy sa Metropolitan New York, New Jersey, Connecticut, Pennsylvania, at hanggang dyan po sa inyo sa West Coast, California, na idiniklara na ang state of emergency. Okay? Pag-uusapan namin yan ni Lourdes, bakit isinagawa yan ng gobernador nyo riyan. Hihingi tayo ng mga update mamaya kay Lourdes kung ano na ang developments doon sa mga nagsiuwi na buhat sa Diamond Princess na cruise o entertainment na barko na buhat sa Japan. Ano na ang kalalagayan ng mga pasaheros? Dahil dito, Lourdes, sa Amerika, simulan na napakarami ako ibabaturyan. One life was lost. Kaya mga ilang a little bit more than an hour ago, lalo na ito na may coronavirus, ay napilitan siya na kalmahin ng buong Amerika sapagkat nagkakaroon ng ibang mga ibinabato ang kanilang mga broadcast networks. Kinakalma sila ng Pangulong Trump. At maririnig nyo sa uumpisahan kong pagbibigay sa inyo na mainit pa itong kanyang pagbibigay ng impormasyon. Kasama niya ang pangalawang Pangulo ng Amerika na si Vice President Pence upang siguruhin ang Amerika na ginagawa niyang lahat ang paraan para nakahanda. Bagamat nalusutan ng isa na nawala ng buhay, kinalulungkot nga yan ng Pangulo at ng pangalawang Pangulo at lahat ng mga nasa
dito sa buong Estados Unidos ng Amerika. Narito ang Pangulong Donald Trump. To combat the virus, and we're having very good initial feedback. But these companies will be coming to the White House on Monday. Tremendous amounts of supplies are already on hand. We have 43 million masks, which is far more than anyone would have assumed we could have had so quickly. And a lot more are coming. Today, the White House Coronavirus Task Force, led by Vice President Mike Pence, they met for 2.5 hours. I spent a lot of that time with them. Again, thank you to everybody. I'm going to ask Mike Pence now to discuss a little bit about from other countries that are having a hard time. And I want to thank everybody. We'll take some questions as soon as we're finished. Thank you very much. Thank you, Mr. President. And let me begin, as the President did, by expressing our deepest condolences to the family of the woman in Washington State who has lost her life to the coronavirus. From the moment that this country learned of the spread of the coronavirus, President Donald Trump took decisive action, established the White House Coronavirus Task Force, and as the President just described, the President took unprecedented action to suspend all travel into the United States from China. The task force met this morning and brought to the President a range of options, and at his direction, we will be doing the following. First, the President authorized action today to add additional travel restrictions on Iran. We will be using Section 212F, banning travel from Iran. Iran is also already under a travel ban, but we are expanding existing travel restrictions to include any foreign national who has visited Iran within the last 14 days. In addition to moving Iran, we are going to increase to the highest level of advisory, which is level 4, advising Americans do not travel to specific regions in Italy and South Korea. Let me say again, the President today has authorized the State Department to increase the travel advisory for Americans to level 4. We are urging Americans to not travel to the areas in Italy and the areas in South Korea that are most affected by the coronavirus. The State Department, to work with our allies in Italy and in South Korea, to coordinate a screening, a medical screening in their countries of any individuals that are coming in to the United States of America, and we look forward to working with them in a collaborative and a cooperative way. This administration is going to always put first our patients first, and second, we're going to make sure and protect the health of our healthcare providers. As the President said, we have more than 40 million masks available today. We've contracted now with 3M to 35 million more masks per month will be produced, and we're also going to be working with other manufacturers. In addition to that, the Assistant Secretary for Preparedness and Response will be announcing today courses of action to increase the availability of masks, as well as prioritizing availability to high-risk healthcare workers, modifying guidance, and developing a whole-of-nations communications plan. Thank you, Mr. Vice President. Sa mga nakikinig ho sa inyo rito sa Estados Unidos ng Amerika, okay? Napakarami ko natatanggap dito na text and sa messenger. Magkalma lang po kayo, okay? Naririnig nyo na meron tayong 45 o hanggang 50 milyones na maskara na ina-assure yan ng White House na available. Okay, hindi totoo yung sinasabi na sa gouging, yung mga kasalbahihan ng mga nagbebenta, including Target, Walmart, ay wala nang mabili. Ang gobyerno meron ho. Okay, at narinig nyo ang Vice Presidente ng Amerika na si Mike Pence
na araw-araw ay magpuproduce at pipedido ng 30 milyon, 30 milyon na mga maskara para sigurado tayo rito sa Estados Unidos ng Amerika. Narinig nyo rin na huwag kayong pupunta, hindi naman kayo pasasakayin ng eroplano eh. Hindi kayo makakapunta sa Iran, hindi kayo makakapunta sa Italy, hindi kayo makakapunta sa South Korea. Dahil yung mga bansa na yan ay lumalala ang sitwasyon ng coronavirus infection. Kung ano man yung mga nababalita nyo, ang kutsero, ang paniwalaan nyo ang sinasabi ng CDC o Center for Disease and Control, lalong-lalo na ang South Korea. Kaya doon, merong kilusan na i-impeach ang Pangulo nila na si Premier Moon. Sapagkat inamin ni Premier Moon, medyo nagahul siya sa pagdidesisyon na kumilos kagad dyan sa South Korea. Kaya gusto siyang tanggalin bilang pinuno ng South Korea. Ngayong lagpas-lagpasan na ng 1,000 kagad ang infeksyon sa loob ng South Korea. I don't know kung may mga bansa na ipapadala nila yung kanilang mga manggagawa ron, nagpapakamatay yung mga yon. Sapagkat narinig nyo na sinabi ng Amerika, and America is the number 1 na tumututok dito sa mga sakit na ito. Okay? Iran, Italy, South Korea, at ang ngayon, ibinibigay sa akin dito ni Cindy Gonzales, buong Europa na. Ang sinasabi ng Amerika, huwag kayong babiyahe ng Europa. At kapag doon kayo ng buhat at bumalik kayo rito sa Amerika, hindi kayo papapasukin. Dire-diretso kayo sa base militar. Okay? Ngayon, ang naging problema ho rito, yung nawala ng buhay, hindi bumiyahe ng China. Hindi bumiyahe ng South Korea. Hindi bumiyahe ng Italy. Kaya iniimbestigahang maigi ito sapagkat lumalabas na community ang panghahawa. Ibig sabihin ng community, ito ay nadaanan lang ng merong sakit na coronavirus, nahawa siya. Subalit hindi siya bumiyahe. At nang isinugod sa ospital doon sa Washington State, doon sa bahagi ng Seattle, sa loob ng ilang oras, nawala ng buhay. Ganong katindi itong coronavirus. Kaya ito'y kumalat na sa buong daigdig sapagkat ang Amerika ngayon nagbigay bigla ng alarma na idiniklara kagad ang Italy at ang South Korea na huwag pupunta ron at yung mga papunta rito na buhat doon hindi makakapasok katulad ng China, numero 1 at ng Iran. Sapagkat sa Iran, marami nang namamatay ngayon sa Iran. At isa doon, sa tinamaan doon, ang isang radikal na babae in 1979 na siya ang spokesperson noong nag-hostage sila ng mga Amerikano doon sa Tehran ng 444 days. At siya ngayon ay vice-presidente na ng Iran. She is in the ICU, masama ang kalalagayan niya at meron pang 3 opisyal na Iranian na tinamaan. Subalit yung mga mamamayan, marami nang nagkahawa-hawa na ron sa loob ng Iran. Kaya for those who have relatives in Iran na nakikinig dito, you cannot travel or come back your relatives from Iran going into the United States. Sapagkat noon pa meron na kayong ban na hindi kayo pwedeng pumasok dito sa Amerika. Dinagdagan pa ni Trump. Ngayon, sa pangyayaring ito, ang Pangulo ng Amerika ay tinatanong sa news conference sa mga 1-2 oras nga nakakalipas na ngayon.
handa ba tayo sa vaccine? Yun ang sinasabi, yung bakuna. Sapagkat hindi ito magagawa ng China, hindi ito magagawa ng Japan, hindi ito magagawa ng kahit na sinong kulapo. Ang Amerika lang ang makakagawa nito. Kaya narito ang sagot ni U.S. President Trump. We're ready to adapt and we're ready to do whatever we have to as the disease spreads, if it spreads. We're rapidly developing a vaccine, and they can speak to you. The professionals can speak to you about that. The vaccine is coming along well, and speaking to the doctors, we think this is something that we can develop fairly rapidly, a vaccine for the future, and coordinate with the support of our partners. We have great relationships with all of the countries that we're talking about. Some fairly large number of countries. Some it's one person. And many countries have no problem whatsoever. And we'll see what happens. But we're very, very ready for this, for anything, whether it's going to be a breakout of larger proportions or whether or not we're at that very low level. And we want to keep it that way. With that, I'm going to hand things over to Dr. Ann Schuchat. Dr. Schuchat is the Senior Career Official at the Centers for Disease Control and Prevention, the Principal Deputy Director with an over 30-year career at the CDC in public health and as a member of the United States Public Health Service Commission Corps. So, Dr. Schuchat, I'll turn it over to you. Thanks so much, Mr. Secretary. As you know, this has been a difficult and challenging time, and our hearts go out to the individuals who have been directly affected by the virus and to all those who have been working tirelessly in responding to it. Our aggressive containment strategy here in the United States has been working and is responsible for the low levels of cases that we have so far. However, we do expect more cases, and this is a good time to prepare. As you heard, it's the perfect time for businesses, healthcare systems, universities, and schools to look at their pandemic preparedness plans, dust them off, and make sure that they're ready. And we have lots more information at the CDC's website and in partnership on how to do that. But it's also a really good time for the American public to prepare and for you to know what this means for you. The coronavirus that we're talking about is a respiratory virus. It's spread in a similar way to the common cold or to influenza. It's spread through coughs and sneezes. And so those everyday sensible measures that we tell people to do every year with the flu are important here. Covering your cough, staying home when you're sick, and washing your hands. The trajectory of what we're looking at over the weeks and months ahead is very uncertain, but many of the steps that we have taken over the past 15 years to prepare for pandemic influenza and our experience going through the 2009 H1N1 pandemic of influenza remind us of the kinds of steps that our healthcare system, our businesses, our communities and schools may need to take. We're in this together, all of government, the public and the private sector, and the CDC wants to make sure you have the best information available every day. Thank you. Narinig nyo ang sinasabi rito ng isang bihasa sa CDC na ito ay parang trangkaso. Ang problema rito, hindi malaman kapag tinrangkaso ang tao kung yon ay coronavirus. Sapagkat ang sintomas, bagamat yung mga tao na walang sintomas, posible rin na may coronavirus. Walang lagnat, hindi sinisipon, hindi umuupo. Pero dito nga sa nangyaring ito, at pangalawa na yan. Sapagkat sa ibang bansa, merong mga hindi bumiyahe dun sa mga bansa na sinabi, pero nagkaroon ng coronavirus. Nahawa, kanino nahawa? Sa mga katwid, naglalakad sa palengke o sa supermarket, may naglakad doon na yung tao na yung carrier pala yun, tinamaan. Okay. Ngayon, ang sinasabi rito ng CDC
na humahawak nitong mga matitinding mga sakit at silang gumagawa ng mga bakuna sa buong daigdig. Okay? Ang sinasabi, paano malalaman ng mga mamamayan kung ang kanilang sakit ay grabe na ba? Malapit na ba silang matodas? O meron pa silang pag-asa? Ipinaliwanag ito ng direktor na si Dr. Posi, FAUCI, ng National Institute for Human Health and Services ng Amerika na tumututok at nakaagapay sa World Health Organization. Narito ang kanyang paliwanag at pag-uusapan natin ito. Sa sinasabi ng mga nagtatanong, hindi lamang mga Pilipino, kundi ang buong pangkalahatan sa buong daigdig. This is a concern. Not only in America, this is a concern sa buong daigdig. Okay? Narito. We're going to go on to require advanced medical care, hospitalization, possibly intensive care. For the most part, the people who get in trouble and ultimately, tragically, would die from this are people who are elderly and or have underlying conditions. Heart disease, chronic lung disease, diabetes, obesity because of the difficulty in breathing back and forth. However, every once in a while, you're going to see a one-off. You're going to see a 25-year-old person who looks otherwise well that's going to get seriously ill. But the vast majority of the people who get into trouble do have these underlying conditions. And that's why it confuses people because they say, well, you just said that. And then there's a report of a 40-year-old physician from China who died. That's going to happen. That happens with influenza. Most of the time, influenza kills people who are advanced age and underlying conditions. But you hear in the media every once in a while a college student would get infected and ultimately die. But the majority is in that risk group. But when you look at the pattern, it seems to be following the experiences that others have had. It's never 100%. If you look at the totality of the cases that are 1%, we're going to go on to require advanced medical care, hospitalization, possibly intensive care. For the most part, the people who get in trouble and ultimately, tragically, would die from this are people who are elderly and or have underlying conditions. Heart disease, chronic lung disease, diabetes, obesity because of the difficulty in breathing back and forth. Kaya doon mahahati natin sa apat, okay? Na yung umpisahan natin doon sa medyo tagilid. Ang tagilid dito, para maintindihan ng mga tao riyan sa Pilipinas, tagilid mean grabe. Kapag mayroong edad na yung tao, mga senior citizen, na merong sakit sa puso, merong mga underlying, pag sinabing underlying, merong mga nakakuble na mga sakit, at diabetes, at yung mga matataba. Dahil pag tinamaan daw ng coronavirus, hindi makakahinga. Kaya yung iba talagang pagtama, todas. Okay? Pero hindi rin sa edad makukuha. Sinasabi ni Dr. Fossey, merong nababalita na 40 anyos, sapagkat ng 40 anyos, middle age yan eh. You know, tinatamaan na totodas. Sapagkat hindi nga alam kung ano ang ginagawa ng coronavirus. May mga estudyante na bata, mga in their 20s. Pag tinamaan, todas. Kaya kailangan malaman natin itong mga bagay na ito sapagkat lalo na ngayon na ang mga ibang bansa nagkadoble-doble na ang mga na-infeksyon. Sa buong daigdig ngayon, papasok na ng 85,000 ang na-infeksyon sa buong daigdig. Okay? Ang karamihan yan ay nasa China. Ang mga nangamatay na, lagpas na ng 2,000 as of now. Okay? Malaking bagay ito
sapagkat araw-araw, padoble ng padoble, exponential ang tawag doon. Halos, yung bang pera mo sa bangko kumikita ng nagko-compound. Parang ganon. Sa loob ng 30 araw, nasa sana ito, aabot ito ng 100,000. Next thing you know, ang kasunod ng 100,000 is 200,000, 200,000 will be 400,000. Next thing you know, milyones. Kaya yung iba nininervyos, meron na bang bakuna? Meron na bang nakahanda na bakuna? At yung mga pabano-bano, na katulad na nangyari sa Japan, yung mga umalis ng barko, sumakay sa eroplano, nakauwi sa kanilang destinasyon, katulad nung wag naman sana mangyari sa Pilipinas, ang incubation period is 21 days. 21 araw. Lumabas pagkatapos nun. At nagkaroon ng coronavirus. Pero napauwi na sa kanilang tahanan. Lagot ngayon yung mga kasama sa bahay. Okay? Sapagkat may pagkakamali ang Japan. Pangalawang beses na, kaya i-retest. Uulitin lahat. Kung sino pa yung natitira doon sa barko na yon, uulitin lahat ang isinagawang pagsisiyasat ng mga doktor. Okay? Pakinggan natin ito sa NHK. Japan's health ministry says it has started to retest. Officials discovered on Saturday that the passengers had not been tested after the quarantine period started, with 969 passengers who tested negative were released from the Diamond Princess this past week. 634 passengers and crew have tested positive for the virus. The ministry says it will also begin testing 41 officials who worked on the ship. It asked the staff to work from home for 14 days. The ministry had initially allowed them to return to their workplaces without being examined. Authorities disclosed that 25 people from the United States, Israel, and Australia who disembarked from the ship tested positive after returning home. Malungkot yun. 25 ng mga katao, akala, okay na. Sige, sakayan ng eroplano, uwi na sa Amerika, uwi na sa Israel. Pagdating sa kanilang destination, bilang lang ng ilang araw, meron coronavirus. Punta sa intensive care. So, bago ko ituloy ito, magtatanong muna ako sa iyo. Wala kaming nababalita rito sa Amerika, bagamat namomonitor ko ang mga news nyo riyan. Anong pinaka-latest nyo doon sa mga dumating na mga buhat sa Japan, Lourdes, Escaros? Okay, may report na merong 3 na nakitaan lamang ng sintomas pero hindi pa po ito confirmed kung may COVID-19. Sa 3 na yon, 2 ang negative na. So yung isa na lang yung inaantay at sinusuri at binabantayan ng mga otoridad ng Department of Health sa mga sintomas na nakita sa kanya kaugnay sa sinasabing COVID-19. Okay. So, maliban doon, wala nang ibang mga dinadagdag na mga pasubali ang inyong Department of Health sa mga mamamayan, kundi okay lang, everything is okay? Yes. Yes, meaning na okay lang, pwede rin mag-disco-disco mga Pilipino. Ang utos lamang sa mga kababayan natin ay okay lang na pumunta sa mga maramihang gatherings as long na iwasan ang beso-beso, paghawak ng mga kamay, and palitan ng mga utensils, everything. Walang pinagbabawal na pumunta sa mga large gatherings except na pinag-iingat lamang yung ating mga kababayan. At mayroong mga rules. Bakit ito retrato na nandito sa akin, may mga restaurant na walang taong kumakain? I don't know kung ba't walang kumakain dyan. You don't know? Buhat ito dyan sa inyo, sa Pilipinas? Ay, hindi ko alam yan, Don Lino. Basta kami rito, hindi naman... Sinasabi nung ini-interview na bumagsak na raw ang negosyo nila ng 50%.
I don't know, no? Saan bang area yan? Hindi naman So you don't know, pero yung mga nag-uulat, they know. Okay, itutuloy ko to sapagkat yun nga sinasabi na ang mga gobyerno ay itinatago kung ano ang mga tunay na nagaganap sa kanilang mga bayan, which is not good. This is a transparency. Kaya sinumulan ito ng Amerika na ilalabas ng Amerika kung ano nangyayari hindi lamang sa Amerika, kundi sa buong daigdig. Sapagkat kapag nagkaroon ng problema sa ibang bansa at pumasok sa Amerika yan, magiging suliranin namin yan. Okay? Kaya ako tinatanong, kung merong mga kaganapan sa Pilipinas, bumabiyahe mga Pilipino pabalik dito, kailangan malaman namin dito sa Amerika. Anyway, binabakbakan pa rin ng isang senador dito na iginagalang na si U.S. Senator Cotton, yan nga sinasabi, na hindi sinasabi lahat ng China kung anong pathogen. Yung ibig sabihin yung pinagsisimulan yan sapagkat alam nila kung saan nagbuhat na animal yaang coronavirus na yan. At sinasabi na wala silang kakayahan na gumawa ng bakuna. Kaya gustong pumunta roon ng Center for Disease Control ng Amerika, ayaw nila. Sapagkat ang sinasabi ng China, we can handle this. We can handle this. Buong mundo na, 70 na bansa ang merong coronavirus. Talaga may pagkaugok yung mga komunista na yan. Narito si Senator Cotton. And they're being monitored by health officials. What worries me is possible unknown cases. Take, for instance, in New York City, you had 1,500 people fly directly into New York from Wuhan itself in the month of January before we shut down air travel from China. That's one reason why I think it's so important that we have an aggressive posture towards testing criteria and approving testing kits. That's one thing I'll be discussing in this classified setting. We'll also obviously want to discuss what is happening inside of China because the Chinese Communist Party is still lying about what's happening in China. They are more concerned about censoring criticism than they are responding to criticism. Ayaw talaga na magpapunta roon sa kanilang bansa ng mga American professionals samantalang nakakalat na sa Europa ngayon ang mga taga-CDC. Sapagkat yung Ebola na yan na rumagasa nung araw, ang nagpahinto lang yan ng CDC. Bakit ayaw ng China? Meron ba sila ikinukuble o sinasadya nila yan? Na isinakripisyo ba nila? This is my own commentary lang. Isinakripisyo ba nila ang Wuhan na 5 milyon? Tinepok nila lahat yon. At yung mga iba, pinakawalan nila para pumunta sa iba't ibang mga bahagi ng daigdig. You know. Anyway, nandito si Dr. Segal sa Nebraska kung saan doon dinadala lahat ang mga pinagsuspetsahan na sumakay sa barko na buhat sa Japan. Pakinggan natin itong sinasabi ni Dr. Segal na isang eksperto na epidemiologist. Doctor, I see you there. My number one question, how many Americans are there and do we have any of their conditions? We have all of their conditions. Right behind me is the biocontainment unit where 2 individuals are, one of whom at least is suffering from that severe pneumonia we've been talking about and has probably or possibly gotten the antiviral treatment that we're studying so intensely. The others, there's 15 people here total. One came in last night on a medevac and was reunited with her spouse, and they're in adjoining rooms, so they have a capacity here to put spouses together or to have them visit each other. They're studying the virus intently here, and I've had unlimited access, amazing, unprecedented access to people around this medical center, to nurses that are involved directly in care, to the physicians, and they're looking at exactly how this virus is spreading. And once they start the medical transport, they're very, very careful. And then brought them in, and then we saw the ambulance arriving here, and then they brought them in very, very carefully. They're wearing protective equipment all the time. You know, they're very, always, they team up to get the equipment on and off. You know, one thing they told me, Harris, that's really striking is that they think this virus may actually be more contagious than the flu. And that concerns me because as we look around the world and we see it emerging in South Korea, more and more cases in Italy,
more contagious than we thought. Doctor, Sa makatwid, ang sinasabi rito ni Dr. Sigal, mas matinding makahawa itong coronavirus at mas madali na tamaan ang mga tao. Yun ang lumalabas sa mga pagsusuri rito. 24/7 ang isinasagawa ng mga doktor dito sa CDC dahil pinoproteksyonan nga ang mga mamamayan dito sa Amerika and of course sa buong daigdig sapagkat hindi naman pwedeng sabihin ng Amerika na okay, unahin namin ang aming mga citizens dito, ganon. Paano yung mga bumabiyahe? Kaya ginawa ni Trump, di lahat ng biyahe. Tigil. Which we, approve sa amin yun. Sapagkat kung papasok sa isang pasahero rito, nakasakay sa aeroplano, nakakulob yun doon, galing sa China, galing sa Italy, galing sa kung saan mang impyerno, abay ayaw namin kumalat dito sa Amerika yon. Kaya sinisiyasat ng gusto, yung binalita ako sa inyo ngayon, na meron ng natodas doon sa State of Washington, doon sa bahagi ng Seattle. Okay? Siyempre, dyan sa inyo sa Pilipinas, parang, forgive me for saying this, mamatayan kayo na 1,000 yan, bali wala. Dito sa Amerika, ang buhay ng isang tao rito mahalaga. Narito ang level 4 na sinasabi na sinisiyasa talaga ano itong ginagawa nitong mga komunistang inchik na ito na ipinaglilihim nila kung saan nagbuhat na hayop yang nasa coronavirus. They know. They know. Pakinggan natin. But because we don't actually know where it came from, in point of fact, I think it's worth exploring all potential explanations. Tell us why you think it's possible this virus escaped from a lab. Well, I think it escaped from the lab because we have the Chinese government basically telling us that it did. Let me be specific. On the 14th, President for Life Xi Jinping held a meeting at which he talked about the need to increase biosecurity, lab safety at biological research laboratories. If that wasn't clear enough, the following day, the very next day, the Ministry of Science and Technology produced a long document entitled Restrictions on Strengthening Biosecurity Management in Microbiology Labs that Handle Advanced Viruses like the Novel Coronavirus. Like the novel coronavirus, they're strengthening the handling of dangerous pathogens and viruses in the middle of an epidemic, which suggests what? That they mishandled the virus that they were experimenting on in their lab in Wuhan. Wuhan is the only level 4 laboratory in all of China. So that's where you would put a dangerous pathogen. Whether you were genetically engineering it to be a weapon or not, that's where you would be experimenting on it. So it makes sense that the epicenter of the epidemic, that the lab there would be the source of that virus. And the other thing, how would it get out of the lab? Most people would think, well, a technician got infected through poor lab procedure and then walked out on the street and infected his family and friends and so forth. But there's another way it could have gotten out of the lab, because we know that in China, some researchers, not all, but some researchers have actually taken their lab animals after they're done experimenting with them, after they've been infected with various viruses and so forth. If the lab animals aren't dead, they take the bats and the rats and the snakes and everything to the local fresh meat market and sell them on the fresh meat market to make extra money. So the virus may have passed to human beings by that means through the avenue, the vector of someone's stomach, Tucker. That's one of those repulsive things I've ever heard in my life. Nagugulat si Tucker na isang kilalang personalidad dito sa broadcast sapagkat yung kanyang ini-interview na isang ex-CIA ay nadistino doon. Kariritiro lang. Alam na may level 4 laboratory doon mismo, wala pang 1 milya ang layo doon sa Wuhan. Wuhan sa probinsya ng Hubei sapagkat napakahirap na probinsya yung Hubei. Outside of Peking kasi, Shanghai and Beijing,
Lahat yan, karamihan ng mga Chinese doon, by the billions, natutulog yun sa mga kuweba. Mahirap na bansa ang China. You know? Pero doon sa meron ng mga buildings na ang gumawa ay mga taga rito sa Amerika, sapagkat sila Bill Gates nag-invest doon, ang Apple, sila team nag-invest doon, nagkaroon sila ng pagkakataon na magpatayo ng mga building na walang mga nakatira ngayon. Ang sinasabi nitong XTIA na ito, alam nila na doon sa laboratory niyon nagbuhat at naipuslit o hindi man ipinuslit, ay nakalabas doon yung mikrobyo at nakapunta ron sa market ng Wuhan sapagkat napakalapit. Okay? At isa pa, mahina ang sweldo ng mga manggagamot doon. Narinig niyo ang sabi na ibinibenta yung mga, buhay pa na tinetesting 1, 2, 3 ng mga hayop, mga paniki, mga kung ano-anong samut-saring mga animals doon sa Wuhan. Sapagkat sa kanila, pwedeng kanin yun. Ngayon, pag kinain nyo ng mga tao, magkakahawa-hawa na sila. You see? Ngayon, yun ang gustong malaman ng Amerika, kung ano ang posibleng, yung ba'y paniki, yung ba ay aso, yung ba ay pusa. Ayaw sabihin ng China. Sinasabi, we can handle this. We can handle this. Enero pa ito. Ano na ngayon? Papasok na ang Pebrero, 85,000 na ang na-infeksyon sa buong daigdig. Anong hihintayin itong karambas na komunistang China na ito? You know? So, yun ang mga dapat nating antabayanan dito. At ang nagiging impact nito sa ekonomiya, di lamang sa China, na ngayon ay humaharap sa $6 trillion na problema, 6 billion. Sapagkat kasalukuyan, nawala na sila ng $50 billion, especially sa nangyayari sa Hong Kong, sapagkat sila umaasa sa gross development, sa gross domestic product, GDP, ng Hong Kong na bagsak ang negosyo lahat doon sa Hong Kong. Yun ang inaasahan nila. Ngayon kasama na ang mga restaurant, ang mga aeroplano, Cathay Pacific, China Air, and all that, tourism is dead. So, 50 billion. Kapag nagtagal pa ito nagtagal, ano na mangyayari sa ekonomiya nila? Ang prediction ng mga bangko aabot ng $6 trillion. Hindi nga malaman kung kailan hihinto. Kaya kailangan itong Communist China na ito ay mapilit na magbigay ng impormasyon para mapadali yung isinasagawa rito ng CDC na magkaroon ng mga bakuna nang mailagay dito sa amin at maibigay dyan sa inyo sa Asia, sa Europa at kung saan-saan. Anong nasa isip nila at bakit ayaw nilang asikasuhin yan? Dahil paliwala sa kanilang mamatay? Dahil 1 bilyon at kalahati ang kanilang mga tao ron? I don't know what's the thinking, you know? Kaya ito ang magiging hagupit nito sa global recession kung magkakaroon. On China, our factories have become their factories. Now that China is sick, those factories are slowing down dramatically. Experts say the world could lose $1 trillion or more of productivity thanks to coronavirus. This is all from a virus that so far still hasn't affected more than 100,000 people globally. What would happen if millions became infected and tens of thousands died? Could we be on the brink of a coronavirus recession? Pag nagkaroon ng global recession na ngayon ay nararamdaman na sapagkat bumagsak na ang New York Stock Exchange ng 2,000 puntos. I repeat, 2,000 points. Hagit pati ang inyong stock market. 2,000. At kapag ito nagtuloy pa na nagtuloy,
hindi natin malalaman kung anong mangyayari sa world economy. Walang kaligtasan dito. Hindi pwede magpapogi-pogi dito. This is a problem of the world. You know? Hindi pwede rito yung vice ganda-ganda riyan, ganon, pangiti-ngiti, drama-drama. Bullshit! We have to take this seriously. Ngayon, now, medyo igagawi ko ito sa isang bagay na dapat nyo rin diyang malaman. I don't know if this is good news or what, you know. Si Pangulong Trump ay nakipagkasunduan na sa mga terorista na Talibano doon sa Afghanistan. Dahil gusto nang iuwi ni Trump yung mga sundalo ron pero mag-iiwan ng 8,600. Yung mga Talibans na yan, for many years, ilang taon na, lagi na lang na sila ang gumagawa doon ng mga pampobomba, you know, and all those, terrorism. Kaya kanina nagpirmahan. Nagpunta si Pompeo, ang State Secretary ng Amerika, sa Qatar. At doon sila nagpirmahan kaya aga-aga rito sa amin ng Sabado. Pakinggan natin. Thank you very much, everybody. Endless war in Afghanistan, 19 years, going on 20 years, and there hasn't been a moment like this. We've had very successful negotiations. We think they'll be successful in the end. The other side's tired of war. Everybody's tired of war. The people of Afghanistan, I want to remember all of the people, all of the great, great men and women that have lost their lives in the war, and to their parents and wives and husbands and families, brothers and sisters. I guess most of all I want to thank all of the people of the United States for having spent so much in terms of blood, the money that has been spent, the lives that have been lost. And we just signed an agreement. I want to also thank and congratulate Secretary of State Pompeo and Secretary of Defense Mark Esper. And I'll be meeting personally with Taliban leaders in the not-too-distant future. They will be killing some very bad people. They will keep that fight going. We've had tremendous success in Afghanistan in the killing of terrorists, but it's time, after all these years, to go and to bring our people back home. We want to bring our people back home. And again, it's been a long journey in Afghanistan. I really believe the Taliban wants to do something to show that we're not all wasting time. If bad things happen, we'll go back. I let the people know we'll go back, and we'll go back so fast that we'll go back with a force like nobody's ever seen. Kaya yun ang bigay na mensahe ni Trump na sinasabi niya sa mga Talibano, okay, nagpirmahan tayo. Pero kapag kayo gumawa ng kaaliwaswasan, re-rest pa kami na hindi nyo alam kung ano nangyari sa inyo. That's the message ni US President Trump. Yan sa ginawang kasunduan ng katahimikan sa Afghanistan. So that's a problem solved. Dahil nakita ko mismo kanina na minomonitor ko yung mga Talibano na natutuwa sa nangyari dahil ayaw na rin nila dahil samut-sari na kamatayan ang inaabot nila ron. Pira dito ang drone, pagsak doon ng kung ano-ano ng stealth bombers ng Amerika, ayaw na ni Trump sapagkat naririmarim na siya sa mga nababalitang napapatay doon pati ng mga sibilyan. So that's a good news. Sana naman wag kumalat yung mga ISIS na yan na nawala na doon sa bahaging yan sa papuntang Asia. Wag naman sana. Ngayon, Lourdes, anong may bibigay mo ritong
in addition to that na tinututukan ngayon, na inuulit ko, okay, nakaban na ngayon ang pagbiyahe ng mga American immigrants dito papunta ng Iran, ng South Korea, ng Italy, China of course, at dun pa sa ibang mga bansa. Basahin nyo ang website ng State Department dito. So, you know, Lourdes, ano may bibigay mong mga bali-balita pa para makarating dito sa mga Pilipino sa Amerika? Well, anyway, Don Lino, sa mga kababayan natin, ganun pa rin ban ang palabas dito po sa Hong Kong, China at Macau. At ay dinagdag din itong paglipad patungo dyan sa South Korea. Ito ay kaugnay pa rin sa COVID-19. Maliban na lamang may mga exemptions yan kung ang Filipino ay South Korean citizen na, or ang OFW o siya ay OFW pero meron siyang papel na dapat pirmahan para siya ipayaga makapunta dito sa mga nabanggit na bansa. Makabalik sa mga nabanggit na bansa. Okay. At sa pagkakataong ito ay binabati ko po muli ang lahat na nakikinig at sa inyo sa DCXL. Lourdes, thank you very much at paalam ka na muna rito sa Estados Unidos ng Amerika. Maraming salamat USA, maraming salamat WRMN New York USA. Magandang gabi po until next Sunday. Sapagkat mahal kita. Happy Women's Month, March 1. At ito po ay buwan nating mga kababaihan. Happy Women's Month. At mula ho sa Pilipinas, ako si Radyoman Lourdes Escaros. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo Happy Sunday, everyone! Mahal kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DCXL RMN Manila. Sapagkat mahal kita. Mahal kita.